3, 2, 1. Hello everyone! Ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano ako gumagawa ng facial mist at kung paano ako nakakatipid sa facial mist. Gamit ang aloe vera gel ng The Face Shop, hot water, green tea, tea tree oil, storage bottle. So, yun yung mga gagamitin nating ingredients sa facial mist. A few moments later. So, sisimulan na natin ang paggawa ng facial mist. Itong storage pala, nabili ko to sa Watson. So, kung meron naman kayong mga old storage, like yung old storage mist nyo, pwede nyo na yung gamitin. Hugasan nyo lang at ibabad sa hot water para malinis talaga ng maayos. So, ito yung paglalagyan ko. Tapos ito yung aloe vera gel. Ganito yung itsura. So, super sticky niya, kaya mahirap siyang ipasok sa loob. So, kailangan natin ng panel. Itong panel na to, storage bottle to. So, ginawa ko, kinat ko yung dito niya. Tapos, so, maliit lang yung ito niya para magkasya siya dito. Kasi so, pag wala siyang panel, mahihirapan kayong i-shoot sa loob. Kasi masyado siyang sticky. Para makita nyo. So, lagay na natin. Taktak natin ng konti. So, ayan, ganyan na yung itsura niya. Ganyan kadami yung ilalagay niyo. Mga 10 ml lang siya. Next, ilalagay na natin yung hot water. Hot water yung ginagamit ko para mabilis siyang matunaw or mabilis siyang mag-mix. So, diba pag may panel, mabilis siyang magamit. Mabilis siyang umagos. Hindi ko lang natatapon. Yung water nasa 80 na. So kanina 10 ml yung gel, tapos yung water 70 ml. So, lalagay na natin tong green tea. Kahit anong green tea pwede nyo gamitin. Ibabad nyo lang sa hot water. So, nasa 100 ml na siya ngayon. So 20 ml na green tea ang nailagay natin. Tapos ilalagay na natin tong tea tree oil ng Human Nature. Mga ilang drops lang ilalagay natin. So bibilangin natin kung ilang drops ang mailalagay ko. 1, 2, 3, 4, 5. Sa mga 5 drops lang nito ang ilalagay ko. So i-mix na natin. So, pag masyado siyang malapot, lalagyan natin ng konti kang tubig. Kasi pag masyado siyang malapot, magiging sticky siya. So, ito try natin kung malapot pa siya. Tsaka kapag masyadong malapot, ang hirap niyang i-spray. So, lalagyan pa natin ng konting water. As in, konting-konti lang. So, okay na to. Spray na natin. Ayan, super smooth niya sa balat. So, mix lang natin para mawala yung init at ma-spray ko siya sa mukha. A few moments later. Tcharan! Ito na siya. Aloe Vera Facial Mist with green tea and tea tree oil. So, tatry na natin sa mukha. Ayan. Super ganda na. Super press ko na.
So, ayan, may facial mist ka na. So, itong facial mist, ito magagamit nyo siya as moisturizer, pang setting, makeup setting, at pang refresh. Kapag nasa labas kayo at mainit, spray lang tayo. So, ayan. So, may ginawa rin pala akong isang facial mist. Yung water lang, tsaka aloe vera gel. So, pinagmimix ko lang yung water tsaka aloe vera gel. Tapos, ayun, may facial mist na ako. So, ito yung ginagamit ko kapag lumalabas ako. Tapos, pang-refresh ko lang to kapag masyadong mainit. Ito yung ginagamit ko. Nilalagay ko siya sa ref. Tapos, yun, dadalhin ko na kapag lumalabas ako dahil super init. Tapos, in-spray ko lang sa mukha ko. Super sarap niya sa peeling. Kaya, ayun. Spray lang dito kapag lumalabas. So, yun. So, may dalawa na tayong facial mist na nagawa. Tsaka, guys, itong tea tree oil, pang antibacteria siya. Kaya ako nilalagay ito sa facial mist kasi pang antibacteria siya. Tsaka itong green tea. So, pag nakakatulong din siya sa mga pores at mga pimples, so nakakadagdag benefit siya sa skin mo. Nakakalinis pa. Tsaka nakaka-smooth siya ng balat. Nakaka-fade ng mga marks. Plus yung aloe vera gel, super ganda sa skin. Kaya ayun. So, thank you guys for watching. Sana nabigyan ko kayo ng tips, tipid tips. At please subscribe to my channel and click the bell para maging updated kayo sa aking mga vlogs. Thank you!